ESU Bayambang may tuturing na breeding ground ng katalinuhan at kagandahan dahil sa mga nanalong mga kandidata sa Miss Malasiki 2024. Ang detalye ng balitang yan mula kay Kaparlo Lerna Hernandez. Kaparlo Lerna. Yes, kapartner, binati ng Pangasinan State University Bayambang ang dalawang kandidata na Miss Malasiki 2024 na nag-aral sa universidad. Ang isa rito ay si Miss Jamie Rose Cancino na isang fourth-year nursing student na naging fourth runner-up sa nasabing pageant. Nakakuha rin ito ng mga minor award ng Gandang Helen Salon Choice Award, Aura One Hotel Choice, DRS Medical Choice, Nature Haven Spa Choice Award, Most Captivating Smile Award at Best in Talent. Ayon sa PSU Bayambang, patuloy itong magiging breeding ground para sa katalinuhan at sa larangan ng beauty pageant. Pasamantala, nagpa-apod din ng pagbati ang PSU kay Miss Genesee or Genes Victoria Mejia na nakoronahan bilang Miss Malasiki 2024. Si Mejia ay nakoronahan din bilang Miss PSU Bayambang Centennial noong taong 2022. Si Mejia ay English Language Graduate Batch 2023 na nalalo rin ng Gandang Helen Salon Choice Award, Miss Dragon Wellness Spa at Miss D Fashionista. Nanalo rin ito ng Miss Edessa Skin and Laser Care Choice, Best in Class Castle Wear, Miss Shy Caribbean Rose Choice Award, Best in Castle Wear at YSN Skin Ave Choice Award. Para sa Diyos at Pilipinas kong mahal, Lerna Hernandez, kapartner mo sa balita at service. Samantala, deworming activity tinutukan ng R1MC Pediatric Department, Public Health Unit at Gender Development Hospital Center. Alamin natin ang balitang yan mula kay Kapartner Sheila Balog. Sheila. Tinutukan ng Public Health Unit o PHU kasamang Gender and Development Hospital Center, Wellness Program at R1MC Pediatric Department ang deworming activity at pagbibigay ng vitamin A sa Sitio Sabangan, Bunuan Gazette, Dagupan City Daycare Center na kasama ang eligible population. Isinagawa rin na lecture tungkol sa deworming sa Pediatric Department, Dr. Flordeliza Ferret, kasama si Dr. Maya China Fama, Dr. Jesus Sigoriano. Nag-lecture din ng hand washing at actual demonstration si Dr. Abigail Angeline Osorio at Bradley Bianzon kasama ang pagbibigay ng information at education and communication material. Ang komprehensibong programa ng Department of Health sa deworming ay malaking tulong sa mga bata lalo na sa pag-alis ng parasitic infections na makatutulong sa syudad upang matanggal ang cycle ng parasitic diseases. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Sheila Balog, ka-partner mo sa Balita at Serbisyo. Sa pa mga balita, Senator Mark Villar umaasa na tatangkilikin ng mga Pilipinang world-class products sa Tawid Kultura Trade Fair ng Ilocos Sur. Alamin natin ang balitang yan mula kay kapartner Big Tahod. Big. Yes, good morning mga kapartner. Dumalo si Senator Mark Villar sa isinagawang Tawid and Kultura Trade Fair na bahagi ng Ilocos Sur Festival. Umaasa si Senator Mark na ito ay magiging inspirasyon ng mga Pilipino na bumili ng mga locally made ngunit world-class products. Pinuri rin ng Senador ang iba't ibang dekalidad ng mga produkto ng Ilocos Sur sa kasagsagan ng opening ng fair. Pinangunahan ng Senador at ni Governor Jerry Simpson at DTI Regional Director Grace Baluyan ang ribbon cutting ng 300 booths na nagbebenta ng one town, one product o OTOP, food products, crafts, fashion, at home-style items na ginawa ng Ilocos Sur Micro, Small, and Medium Entrepreneurs o MSMEs. Samantala naroon din ang 26 na probinsya katulad ng Albay at Bataan. Para sa Diyos sa Pilipinas pong mahal, Bigtahod ka-partner mo sa balita at serbisyo. Samantala, dalawang OFW na may malubhang sakit at nakauwi na sa kanilang pamilya sa Ilocos Norte sa tulong ng OWA Region 1. Ang balitang yan mula kay Partner Lerna Hernandez. Partner Lerna.
Nakauwi na sa kanilang pamilya sa Ilocos Norte ang 2 overseas Filipino workers na may iniindang kalamdaman. Ito ay sina OFW Mariano na galing bansang Hong Kong at si OFW Paula naman ay galing sa bansang Cyprus na parehong domestic worker at parehong may problemang pangkalusugan kaya napilitang umuwi sa Pinas upang dito magpagamot at magpagaling. Kasama ng OWA Region 1 ang pamilya ng manabanggit na OFW upang salubungin ang mga ito sa Lawag International Airport. Sa muling pagkikita ng mga OFW at kanilang kaanak, ay batid ang kaligayahan sa kanilang mga mata at ngiti na muli silang magbuklod. Labis din nagpasalamat ang pamilya ng 2 OFW sa serbisyo at kalinga na ibinagi ng OWA sa kanila na ibahagi at naipaliwanag din sa mga taong maserbisyo at programa na maaring applyan bukod sa matatanggap na emergency welfare assistance at medical assistance. Para sa Diyos at Pilipinas kong mahal, Leonard Hernandez, kapartner mo sa balita at serbisyo. Dagdag pa mga balita, mga biktima na sunog sa Pangasinan nakatanggap ng ayuda mula sa DSWD DFO1. Alamin natin yan kay kapartner Sheila Balog. Sheila. Ito lang 3 pagkakahiwalay na sunog sa Pangasinan nitong nakarang araw sa bayan ng Agno, Infanta sa siyudad ng Dagupan. Kaya naman agad na nagpaabot ng tulong ang DSWD Field Office 1 kung saan nagbigay ito ng family food pack, isang hygiene, sleeping, kitchen, family kit at 10,000 pesos mula sa DSWD Assistance to Individuals in Crisis Situation OAX, pamilya na sunugan sa Agno, Pangasinan. Nakatanggap naman ng isang hygiene, sleeping, kitchen, family kit at 10,000 pesos din mula sa DSWD ang AX ang nasunugang pamilya sa Infanta, Pangasinan. Samantala, pabali na rin ang request ng lokal na pamahalaan ng Dagupan City, Pangasinan Family Food Packs, Family Kits at Kitchen Kits na matatanggap na apektadong pamilya na anumang araw. Sa panahon ng sakuna, ang lokal na pamahalaan ang magbibigay ng paunang tulong o food pack sa kanilang residente. Kapag hindi ito sapat, ay maaari silang mag-request ng augmentation o karagdagang tulong sa national government agencies, gaya ng DSWD at sa iba pang ahensya ng gobyerno. Huwag kalimutang ipagbigay alam ang sitwasyon sa lokal na pamahalaan upang kayo ay agad na matulungan. Para sa Diyos sa Pilipinas kong mahal, Sheila Balog, partner mo sa balita at serbisyo. Dagdag pambalita, mala Disney inspired ang planong rehabilitation sa Children's Park sa Asingan. Ang detalyeng ng balitang yan mula kay kapartner Vic Taod. Vic. Yes, nakaambang ngayon ang pagsasaayos ng rehabilitasyon ng Children's Park sa munisipyo ng Asingan. Ito ay plano ng administrasyon ni Asingan Mayor Carlos Lopez Jr. Kaya naman nagsagawa ng ocular inspection si Mayor Lopez kasama ang engineering department ng munisipyo sa Children's Park. Nais ng alkalde na gawin itong mala Disney-inspired na palaruan ng mga bata gamit ang SGLG Incentive Fund. Inaasahan na ngayong taon din matatapos ang nasabing proyekto. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Vic Taod, kapartner mo sa balita at serbisyo. Samantala, may good news na hatid ng Department of Health Ilocos Center for Health Development ngayong World Leprosy Day. Dahil ayon sa DOH, ang leprosy or ketong ay nagagamot. Ito ay sa pamamagitan ng magaan or maagang konsulta, karampatang payo ng doktor at regular na pag-inom ng gamot. Kasama na rin dito ang suporta ng komunidad. Ang mga taong may leprosy ay may karapatan sa isang marangal na buhay na malaya at sa diskriminasyon. Kaya naman inikayat ang DOH sa lahat na suportahan ang programang nagtataguyod sa kapakanan ng mga sakit na ito sa pangkalahatang layunin na isang healthy Pilipinas. At para sa huling balitang regional natin, Super Family Health Centers super delayed na ayon kay Mayor Belen matapos di-aprobahan ng 7 majority. Ang detalyeng yan mula kay kapartner Sheila Balog. Sheila. Nangihinayang si Dagupan City Mayor Belen Fernandez dahil malapit na sanang matapos ang struktura ng Super Family Health Center sa Barangay Bulusan. Subalit hindi aprobahan ng 7 majority councilors ang supplemental budget nito noong nakaraang taon pa, 2022 hanggang 2023.
Ayon sa alkalde ngayong taong 2024, marami na namang nasayang na panahon na naserbisyuhan na sana ito ng maraming mahirap na may sakit. Dagdag pa ng mayora, sinabi ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na ang project delay is a delay of services. Ang health center ay magsisilbi sa lahat ng mga Eastern Barangay na pinamumunuan ni Captain Nancy Morris at Kapitan Ferdinand Bangsal, Kapitan Alfredo Salayog, Kapitan Gomez at Kapitan Benedict Cayabia. Ang mga serbisyo dito ay minor surgery cooperation, birthing station, birthing ward, radiologist office, x-ray room, ultrasound room, consultation room, laboratory physician office, dental, storage room at CBT room area, pharmacy at ward room. Samantala, ang Arellano Street ay target mabuksan sa mga turista ngayong March 15. Sunshine News Blast! Magandang umaga po sa inyong lahat. Andito tayo sa Arellano Street. Ito yung sana ma-meet yung deadline kung kailan matatapos. Okay, I think it's March 15. Sa ngayon makikita nyo, marami na ho nag-i-improve ng kanilang pwesto. Nakita ko yung maiba dyan, mga karinderya. And then dito napansin ko, kay Leo, ito yung mega safe na laundry niya, na tinaas na rin niya o nilagyan niya ng stainless na roof. And then may plano ho din sila to complement what the government is doing. Sumasabay din sa development na ito mga negosyo, establishmento na nakatayo sa Central Business District. Para sa Diyos at sa Pilipinas mong mahal, Sheila Balog, ka-partner mo sa Balita at Service.